Hello friends! Bake tayo ng chocolate chip strawberry muffins. Una paghaluin lang natin yung dry ingredients like all-purpose flour, cake flour, baking powder, and salt. Gumamit ako ng strainer para easy life. Pwede din naman whisk lang basta paghaluin ninyo para mag na sila agad. Maganda ang strainer para pag may buo-buo, ayan o, pwede nyo ulit durugin. Tapos, ife-flex ko lang muna sa inyo ang aking band-aid. Ewan ko, trip na trip ko talaga yan. Tapos, ayan, isasama ko na ang sugar and butter together. Tapos, imimix ko lang siya using electric mixer dahil, alam yun na, para mabilis ang buhay. At kapag sumabog-sabog sa gilid, ayan, gagamit lang ng rubber spatula para pagsamasamahin. Tapos, imix lang ulit hanggang sa maging creamy na yung mixture. Scrape lang ulit yung gilid para ma-mix well sila. At kapag creamy na, ayan na, idagdag na yung itlog. One at a time lang at huwag tayong adaptation. Tapos, imimix well lang natin bago natin idagdag ulit yung another itlog jar. Ulitin lang ang proseso hanggang sa maubos na ang mga itlog. Alam nyo na tiagaan ang baking kaya hindi natin pwedeng madaliin dahil kung hindi masasapak ang inyong gagawin. Ang iingay nila Tweety Bird and friends. Hay nako. Ifi-flex ko na lang muna sa inyo ang cup na binigay sa akin ng Ag aking bunsoy nung birthday ko. Tapos ayan, lalagyan ko na ng vanilla, may milk na yan. At i-flex ko sa inyo na naman ang whisk ko na napagkaganda-ganda naman. Oo, oo, ang cute ba diba? Tapos ayan, maglalagay na ako ng flour mixture na i-divide natin syempre as usual. Alam nyo na yan, malalaki na kayo. I-mix well lang natin bago natin lalagyan ng by batch din ng milk mixture. So ayan, nilagay ko na tapos mix ulit natin. Same procedure lang, ganun-ganun lang ang buhay, paikot-ikot. Ginagawa ito para hindi matagal yung pag dahil pag konti, konti mas madali at mabilis ninyong mamimix siya. So ito na, last batch na yan. Tapos imimix well lang hanggang sa mag-collab syempre lahat. At kapag super close to each other na sila, pwede nyo na itong imix by hand na lang ng rubber spatula. ia add na natin ngayon ang fresh strawberries na lalagyan natin ng all-purpose flour. Konti lang dahil para hindi malatay tanik ang paglubog niya sa butter kapag ito ay binibake na char. Haluin lang maigi tapos ayan, idadagdag na dyan sa mixture and then yung chocolate chips, syempre, hindi yan makakalimutan. At by all means, haluin lang by hand ng rubber spatula. At ngayon naman ay ilalagay na sa muffin pan na may cupcake liners at make sure na kapreheat na ang oven ninyo to 350 degrees Fahrenheit for 10 minutes prior to baking ha. Tapos i nyo lang yan for 20 minutes to 30 minutes. Depende sa init ng inyong oven. Pag done na pwede na natin i ng pindot-pindot or yung tusok ng toothpick. Stay nyo lang sa baking pan for 5 minutes to 10. Tapos i-transfer sa cooling rack para tuloy-tuloy na ang kanyang paglamig. So ayan na, transfer ko na siya. Tapos hile-hile ko lang siya dyan. Dapat nasa cooling rack para mag-circulate yung air. Charot. Feel Loings Professional. So, eto na, patikim moment na tayo. Ay, nako, ang sarap na Promise. At hindi na ako makapagintay na lumamig ito dahil, nako, amoy pa lang. Nakakagutom na. Kaya, ayan, no, medyo crumbly. So, taste this tayo. Nako, yung combination talaga nung pagka-citrusy ng strawberry and then sweetness ng chocolate chips. Nay, nako, napaka-perfect na perfect. Ay, yay, yay. So, paano mag na kayo? Enjoy!